good morning, and we're on the way now to our destination. See you later. Bye-bye. Our first stop is there is a bank, nag-withdraw ko. Kaya gamay raman to akong money change dito sa airport. Guys, if anytime pwede mo maka-withdraw sa ATM as long as nagpa-travel advisory mo sa inyong bank dere sa Pilipinas. So, i-inform nyo sila kung aha mga country, pila mo ka days para maka-access ka sa imuhang ATM in any country. So, kanit that time, nangita mi ahami mag-breakfast and nangita mi ahami maka-uyon sa food. So, we decided na lang ato na lang mi sa McDonald's kay naa may McDonald's there sa unahan. And finally, we are here in our destination for our breakfast. At that time, we're on our way to Batu Caves. So, ang buhat ninyo guys, para matum dito, I think pwede mag-bus, pwede mag-train, pero among pili is mag-Air Asia mi. Actually, naman siya choices dira. Pwede ka mag-Grab, pwede ka mag-Air Asia. Pero FYI, mas cheaper ang Air Asia. So, try lang mong search. Pag makakuha na yung driver sa Air Asia, much better. So, that time, makakuha na yung driver, pero dugay mi na pick up kay natuyok-tuyok siya. Basta dugay mi na pick up. Pero at least, then, mas cheaper po ang Air Asia sa Grab. Pero sa good kay wala kay driver ang Air Asia. So, umaw na nga, mag-Grab na lang po mi. And, medyo layo-layo na siya guys, pero brato lang. So, finally, we're here in Batu Caves. Oh, diba? Na instant photographer siya mga besh. Oh, nasuguan siya. So, mo darang sa Batu Caves and wala na siya dry entrance, guys. So, at yung tingala mo, wala may picture na sa taas. Kay bawal di ay ang mga naka-above dani. Niya, kung isuot kay above dani man siya. So, wala ko kasulod. Pero okay rapid kay hangak makibaklay. May umpun may kasugakod. So, dali na lang may kapoy guys kay dahinda siya dara. And we're on our way to our second destination and haggard na dagway besh, luway kay dagway. And our second destination is Sultan Abdul Samad Building. So wala ko ka video guys, busy kay may ugamit sa akong phone para mag picture. So wala na ko naka video. And then mo siya ang front view niya. Okay, this is Abdul Samad. Sa likod na siya guys. This is tubangan video. And this is the river of life according to them. River of life. So, this is our next stop, Central Market. So, wala ko ka-video ganina guys. Nag-lunch pa mi ana before mi nagkanhan dira. Then, wala kay video no kay akong cellphone as in luik siya kay siya pa ang navigator, all around camera, sa picture. So, mo ni siyang Central Market na mga talented kasi sila guys. Nice kaayo ang ilahang mga masterpiece. Pero, I know, mahal na siya dira. So, lantaw lang may kutob. Doon lang po na siya sa among gikanan. So, so stop over na po bigla. And next is this Kuala Lumpur City Gallery. Posing siya bench. abi niya og photo, video di ay. So, dara, wala siya bayad dara, guys. And, lantaw lang po mi kay nearby raman po na siya sa amo ang giadtuan. Next is Pitaling Street. So, mo nilang Chinatown diri. And as usual, lantaw lang mi kay ang akong kuyog sige na siya convert. Sige na siya convert. So lato ni unsay mga kanang mga baligya pud nila dira. Kan sa sorted na dira din nag-try mi aning soya milk diri nga okay lang. And then we're going to our hotel after nag-Air Asia mi kay mas brato siya para mag relax sa kajot. And muna siya guys, we're on the way to our hotel. And mas cheaper yun ang Air Asia. And napoy time naka-discount ko mo. Brato jud kaayo ang amo ang pamasahe. So our hotel is located in Bukit Bintang. So mo na mga view dira. Nasakay mo sa Air Asia.
Okay, our next stop is after sa hotel, nag-chill-chill mo pero gaulan. We were on our way to KL Tower. And bad timing na jud kayo kay gaulan siya dra, guys. So medyo sudunon kay siya. So kinahanglan ka dra og na jud kay service kay layo man ang ilahang gate sa entrance. So Okay, dayon pag abot na mo dito guys, kaya nag-ulan man siya, dili available ang mga ilang mga attraction. Ang only available nila is the observation deck. So medyo alanganin mi kay mo ray available. Ang butang gusto is itong skybox o katong tower walk. Since nag-ulan, dili di siya pwede. So mo to nag lingkod-lingkod sila min dara, then picture na lang kay sayang pag mahal magud ang entrance niya katong observation deck ra ang mo ang ma-avail. So nag-standby sa may kadjot, then nag-next destination na dayon may after nag-picture dira sa KL Tower. For our next destination, naami diri sa dili gyud mo kumpleto ay mukhang Kuala Lumpur tour kung dili ka makaanhi sa tenteneng. Okay, Petronas Tower, and hapon na siya guys around 5 I think 5 p.m. and expected kabulod siya ko daghan kayong tawo. So mao na siya ang view dira basta hapon. Daghan kayo tourist and daghan po kayo mag-offer dira guys og mag-picture. So depende na nimo kung magpa-picture ka, but nagyud siya bayad. Of course, walay libre karong panahon na besh. And this is the view of Petronas Tower, and pwapiki mong phone mga besh, no, loy kiyang phone. So dili gid siya makaka-capture kay kailangan lang gid siya wide lens niya, loy man akong phone. So no decided nga di na sa picture later na lang, next time na lang kay daghan po kayo tawo. So among gibuhat is nisulod na lang mi sa mall, and that is Soria KLCC. Dayon mag-strolling na lang sa mi kadjot diri kay mo adto mi sa lake water show. Sakto ba ko? Basta night water show, and this is it. Fountain show. Something like that. So let's check this out. Ako lang. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي أجمل عيون في الكون أنا شفتها الله عليك الله عيونك معايا عيونك كفاية عيونك معايا عيونك كفاية تنور ليالي حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين.
So, mauto siya guys, ang water fountain show. Nana siya sa likod nga part sa Petronas Tower. So, that is Petronas Tower. And then, ang nasa Petronas Tower, magod sa sulod is the Soria KLCC Mall. So, dahil siya sa likod dara ang fountain. And this one, Auntie Ann, na-curious siya kayo yan guys, kay pag-agi na mo ganina, is daghan kay nagpila. Dahil pagbalik na mo, daghan ka pong kapila. So, na-curious mi, unsa na siya. So, nangita mi, ahay pinakabrato, and which is ang pinakabrato katumurag stick. So, katumong gi-avail para daghan po siya. So, mo na siya, nakalimot na ko, pila ang price ba sa medyo mahal siya. So, mo to, mo na siyang gitilawan with caramel sauce nga mahal po, medyo mahal po siya. O sa dihang, ang lami niya is, moro to, mura siyang shakoy. So, at least, di ba nakakaon may kid. Dagan magud nagdala siya nagpila, good sa na-curious me. So, that time is going home. So, may daghan kay diri mga sosyalan nga mga boutique. So, sa mga kato mga high-end brand, daghan kay diri guys. O, akong kuyog, murag wala lang. Mura lang da sa balay, napaisa 60 na mo. So, sige siya, apil-apil sa akong vlog. Kabalo mo kanin nga video mo karon na to ka. So we're on our way now to our hotel, and since the night is young, so nagplano mi nga mubalik mi dito sa halal food street food. So after naman naabot dira, paabot naman dira guys, nanayga show kato akong ligon yung live session. So we decided na mo ato sa misa kung ano magbalikit mi dito sa halal street food. And sa chanta na wala siya nagkulig sa hotel na siya, kay kapoy na siya og baklay. So let's check this out kung saan ang paliton na rin sa halal street food. Hello guys, we're back from our night food trip, Charles. So ako will show you what we bought. So this is worth this is worth 10 ringgit. Oh, dako pa sa eta. 100 man eh. Oh, you hold. And sugar cane kana for 250. Oh, you eat na. Daw. Hold the stick.
minsan.